suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Magandang gabi po sa bawat isa. Sa isa pong maiksing pagkakataon, tayo po ay magsasama-sama sa ating programa Ang Tinig ng Pag-asa para sama-samang sabi nga matutunan ang salita ng ating Panginoon at higit na tumatag ang ating pananampalataya sa Kanya. At nais ko lamang batiin ang ating mga kapatid sa pananampalataya sa ating Panginoon mula Luzon, Visayas, and Mindanao, maging sa labas ng ating bansang Pilipinas. And of course, sa ating Bishop Leo Bidanya, na siyang founder ng Jesus Believed Up Church. Magandang gabi po. At sa kanyang may bahay, walang iba kundi si Reverend Stella Bidanya. Magandang gabi po sa inyo, at Estel and Bishop Leo. So, sa pagkakataon pong ito, tayo po ay darako sa ating tema sa buwan ng February. Ito po ay matatagpuan sa 2 Timothy chapter 1 verse 9. So, ito po ay patungkol sa pagkatawag, layunin o grace ng ating Panginoon. Ang sabi po sa 2 Timothy chapter 1 verse 9, He has saved us and called us to a holy life, not because of anything we have done, but because of His own purpose and grace. This grace was given us in Christ Jesus before the beginning of time. So, makikita po natin dito na tayo po ay iniligtas ng Diyos, tinawag ng ating Panginoon, para sa isang napakaganda o banal na gawain. Dahil hindi po ito tayo tinawag dahil sa napakamagagandang gawa natin sa mundong ito, kundi mayroon po siyang dahilan, mayroon po siyang layunin. At ito pong kagandahang loob ng ating Panginoon ay before the beginning of time, sabi nga ay naibigay niya na sa atin yung kagandahang loob niya sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. So, ang title po ng ating topic sa gabing ito is Reason why you are called by God. Anong mga dahilan kung bakit tayo ay sabi nga ay tinawag ng ating Panginoon, ng ating Diyos na buhay. Una, may apat lamang po akong nais na i-share sa inyo sa gabing ito. Una, ang rason kung bakit tayo ay tinawag ng ating Panginoon, bakit ay una is para tayo magkaroon ng kaligtasan. Reason why you are called by God is to save you, para tayo ay iligtas. Hindi lamang po
spiritual, kundi maging sa physical. Kasi nandun yung pag-iingat ng Panginoon. God wants us to experience a joyful and safe spiritual and physical life sa ating buhay, lalo na ito sa mundong ito. Sabi nga sa Acts chapter 2 verse 21, "And everyone who calls on the name of the Lord will be saved." At sa panahong ngayon, ang lahat ng hihingi ng tulong sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas, mga kapatid. Pero nakatala sa Biblia na hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay makakapasok sa kanyang kaharian. Mateo 7:21 po. So, ang tinitingnan pa rin ng ating Panginoon sa ating kaligtasan ay yung ating paano natin tanggapin siya bilang Panginoon natin at sariling tagapagligtas. So, ang unang layunin ng ating Panginoon, bakit tayo tinawag? Para tayo ay magkaroon ng kaligtasan. Ibigay ang kanyang regalo. Ano ba yung regalo ng Panginoon? Forgiveness and salvation sa ating buhay, mga kapatid. In Jeremiah chapter 29 verse 11, sabi nga roon, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." So, hindi lamang po spiritual, maging sa ating physical, ang Diyos ay tinawag tayo para tayo ay proteksyonan. Para tayo ay iligtas sa anumang gawa o tangka ng kaaway sa ating buhay. Hindi lamang po sa ating sarili, kundi maging sa ating family. Saan man tayo naroroon, ang Diyos ay laging naririyan. Para tayo ay bigyan ng kaligtasan, ng magagandang plano. Hindi tayo para bigyan ng sakit o karamdaman, kundi tayo ay sabi nga'y pasaganain. Yan ang plano ng Diyos sa atin. So, one of God's plans is also to have us a prosperous life. Na magkaroon tayo ng, sabi nga ay kaaya-ayang buhay, masaganang buhay, victorious na pamumuhay. Kasama po yan sa pagkatawag sa atin ng ating Panginoon. Sapagkat nais ng Diyos, bago tayo, sabi nga, magpuri sa Kanya, bago tayo gamitin ng Diyos sa Kanyang ministeryo, nais muna niyang magkaroon tayo ng tunay na pagtanggap sa Kanya at para ibigay naman niya yung tunay na forgiveness at yung tunay na salvation mula sa Kanya. Sa Psalms 62 verse 1, sabi roon, sabi nga is, "Truly my soul finds rest in God. My salvation comes from Him. Tanging sa Diyos lamang ako aasa, ang kaligtasang nagbubuhat sa Kanya." Yan po ay sinabi ni Haring David, na talagang wala siyang ibang inaasahan, wala siyang ibang dinependehan, kundi ang kapangyarihan, ang kahabagan ng ating Diyos na buhay. Kaya ganun lang lamang ang pag-ibig at pagmamahal ng Diyos kay David. Kasi nga, tinitreasure ni David yung kung paano siya kinakalingan ng ating Panginoon. If we really trust and respond God's calling, He will surely give us His gift of forgiveness and salvation. Mararanasan natin yung forgiveness and salvation mula sa ating Panginoon. Sabi sa Ephesians chapter 2 verse 8-9, Ephesians chapter 2, 8 and 9, "For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast." Ibig sabihin, doon tayo po ay naligtas dahil po sa kahabagan ng Diyos, dahil sa ating pananampalataya sa ating Panginoon. At sabi nga yung mga magaganda nating gawa sa mundong ito, hindi po yon ang rason para bibigyan tayo ng kaligtasan ng ating Panginoon. Hindi po yon ang rason para tawagin tayo ng Panginoon para nandun na may ipapagawa sa atin ang Panginoon. So, ang rason po ay dahil sa Kanyang pagmamahal sa atin, sa Kanyang kahabagan, at dahil sa ating pananampalataya. Kaya yung mga ginagawa natin sa mundong ito po, hindi natin pwedeng maipagmayabang. Nalaala ko po yung isang, sabi nga yung isang mayaman na talagang, sabi nga ay, dahil sa kanyang pagpupunyagi, ay talagang umunlad ang kanyang buhay. Pero naging, sabi nga ay, naging boastful po siya,
Okay? Naging boastful po siya sa harapan ng Panginoon. Nagbibigay na siya agad ng assurance. Yung kinabukasan pa lamang ay binibigyan niya po na agad ng sabi nga tamang pananaw. Kaya nga sabi ng Diyos, anytime pwede kitang kunin. So sa atin mga kapatid, yung mga bagay, sabi nga ano man ang estado natin sa ating buhay sa mga pagkakataong ito, yan lamang ay hiram natin sa Panginoon. Pinagkatiwala lang sa atin ng Panginoon at hindi natin pwedeng maipagyabang yan sa harapan ng ating Panginoon. At ang number 2 rito, una po, ang sabi nga, ang rason kung bakit tayo tinawag ng Panginoon, para ibigay ang kanyang regalo. Ito yung forgiveness and salvation. Ang pangalawa po, anong rason bakit tayo tinawag ng Panginoon? Para siya ay purihin. To praise Him. Yan po yung rason kung bakit tayo tinawag ng ating Diyos na buhay. God wants us always to give thanks and praise Him as part of our love and respect to Him. So, yun po ang nais ng Diyos na lagi tayo nagpapasalamat at nagpupuri sa Kanya dahil yun po ay parte ng ating pag-ibig, paggalang at pagsunod sa ating Panginoon. In Psalms chapter 100, verse 4 to 5, ang sabi po rito, give thanks to Him and praise His name. For the Lord is good and His love endures forever. Sabi nga ni David, tayo ay magpasalamat. Purihin ang kanyang pangalan dahil sa kanyang kabutihan, dahil sa kanyang pag-ibig na hindi nagmamaliw. Ang kanyang faithfulness continues through all generations. Ang kanyang katapatan ay tuloy-tuloy hanggang sabi nga sa buong henerasyon. So, yan po ang isang part o isang responsibility ng isang Kristiyano na once ang isang Kristiyano ay tinawag ng Diyos, isang responsibility niya ay magpasalamat at purihin ang ating Panginoon. In Isaiah chapter 25 verse 1, Isaiah 25 verse 1, Lord, you are my God. Ang sabi ni Isaiah, I will exalt you and praise your name. For in perfect faithfulness you have done wonderful things. Plan long ago, sabi rito in Tagalog, O Yahweh, ikaw ang aking Diyos. Pupurihin ko at dadakilain ang iyong pangalan sapagkat kahanga-hanga ang iyong mga ginawa. Buong katapatan mong isinasagawa ang iyong mga balak mula pa noong una. So, kahit yung ating mga ninuno nung unang panahon, wala silang ginawa kundi purihin, pasalamatan ang ating Panginoon. Kaya sa mga kapatid natin ngayon na nakikinig, nanonood, ngayon po ay mayroon na kayong salita ng Diyos sa puso natin, sa ating kaisipan. So, ang part po ng responsibilities po natin ngayon ay purihin at pasalamatan ang ating Panginoon. Una, nasabi ko po, bakit tayo tinawag? Para ibigay ang regalo ng Diyos, forgiveness and salvation. Ang pangalawa, para tayo ay magpuri sa ating Panginoon. Tinawag ka para purihin. Tinawag ako para purihin natin siya at pasalamatan. Dahil until now, tayo ay nasa maayos na kalalagayan. Okay? In Psalms chapter 150, verse 6, ang sabi po ni David, let everything that has breath praise the Lord. Praise the Lord. Purihin si Yahweh. Lahat ng nilalang, purihin si Yahweh. So that was encouragement of King David o doon sa mga tao na sabi, purihin natin ang ating Panginoon. Purihin siya. Hindi po, ibig sabihin lahat po na may buhay sa mundong ito. Talagang dapat ay magpuri sa ating Panginoon. In Psalms chapter 9, sa Psalms chapter 9 verse 1, I will give thanks to you. Ang sabi ni David, Lord, with all my heart, I will tell of all your wonderful deeds. Ako'y magpapasalamat sa iyo, O Yahweh, ng buong puso at aking sasabihin ang lahat ng iyong kamanghamanghang mga gawa. So, alam ni David ang isang responsibility niya
ay purihin, pasalamatan ang Panginoon. Which is, sino ba ang tinatawagan Diyos ni David? Di ba? Diyos din na tinatawagan natin. So, isa ring responsibility natin na pasalamatan at papurihan ang Panginoon dahil isa ka sa tinawag ng ating Diyos. Sabi nga sa number 3, reason, anong rason? Bakit tayo tinawag ng Diyos? To serve Him, para siya ay paglingkuran. Paglingkuran natin ang ating Panginoon. We are called by God not to be stagnant. Hindi lamang tayo, sabi nga, tinawag na mananatili sa isang lugar. But to serve by following His commands, willingness without any murmuring doubt in our heart or our mind. So, sabi nga ay tinawag tayo ng Diyos. Una ay sabi ay para tayo ay maglingkod sa Kanya. Kaya nga makikita natin talagang very special ang paningin ng Diyos sa atin. Makikita natin, di ba, sinabi sa Genesis, after natin nalalangin ang lahat ng ito, lalangin natin ang tao ayon sa ating wangis. You just imagine, similar sa wangis ng ating Panginoon. Tayo ay, sabi nga, ginawa ng Diyos, kinreate tayo ng Diyos. Anong purpose? Bakit tayo kinreate? Para tayo ay maglingkod sa Kanya. Sabi nga, kinreate tayo ayon sa Kanyang wangis para mabilis ang connection, mabilis ang coordination dahil kawangis natin ang ating Panginoon. So, ang sabi sa Matthew chapter 4 verse 19, come, ang sabi doon sa Matthew chapter 4 verse 19, come, follow me, Jesus said, and I will send you out to peace for people. So, ibig sabihin, sabi ng Panginoon do sa mga napili niyang magiging disipulo niya, hali kayo, sumunod kayo sa akin. Ang sabi niya, at kayo ay gagawin kong mangingisda ng mga tao, tagapamalakaya ng mga tao. Maglingkod kayo sa akin, to serve Him. Po, John 12:26, ang sabi rito, whoever serve me must follow me. And where I am, my servant also will be. My Father will honor the one who serve me. Okay? So, sabi nga ay ang sino man naghahangad na maglingkod sa akin, ay sabi ay sumunod sa akin. Kung nasasaan ako, dapat naroroon din siya. Sapagkat ang aking ama, ay pararangalan ang mga naglilingkod sa akin. So mapalad po tayo dahil tayo po ay alam po natin ang nais na sabihin ng Diyos sa atin, yung mga pinag-uutos ng Diyos sa atin. Okay? In the book of 1 Peter chapter 2 verse 21, sabi rito, today you were called because Christ suffered for you, leaving you an example that you should follow in His steps. Ang pagtitiis ng hirap ay bahagi ng pagkatawag sa inyo ng Diyos. Sapagkat nang si Kristo ay magtiis para sa inyo, binigyan niya kayo ng isang halimbawang dapat tularan. Alam niyo po, yung pagkatawag sa atin na tayo maglingkod sa ating Panginoon, ito po ay may kaakibat na pagtitiis. Sacrifice. May sacrificing po ito. O may sacrifices po dapat na tayong ilalaan para dito. Maging determinado po tayo. Ang paglilingkod natin sa Diyos po ay hindi basta-basta. Isa pong sabi nga ay isang napakahirap na responsibility na tinanggap natin hindi sa tao. Tinanggap natin mula sa Diyos na ating Creator. Kaya sabi nga, hindi dapat tayo maging stagnant sa paglilingkod sa ating Panginoon. Nakakaranas man tayo ng mga testing sa ating buhay, mga pagsubok sa ating pang-araw-araw na buhay Kristiyano, mga kapatid, part pa lamang yan sa paglilingkod natin sa ating Panginoon. Sapagkat kapag hindi tayo nakakaranas ng mga testing sa buhay, hindi tayo, sabi nga, magiging matatag na Kristiyano. Sabi ko nga, ang isang sundalo, hindi ka matatawag na isang sundalo kung hindi ka dumaan sa napakaraming mga training. Yung paghihirap, yung mga, sabi nga, perseverance, kailangan determinado ka.
At pag nakatapos ka, ma-overcome mo ang lahat ng mga paghihirap na yan, diyan ka pa lamang matatawag na isang sundalo. So sa atin buhay Kristiyano, ganun din po. Na tayo po ay sabi nga ay sa pagsunod sa Panginoon, hindi po laging sabi nga ay parang na bed of roses na laging ang sarap ng buhay. No. Lalo na kapag ikaw ay pastor, na binigyan ka ng Diyos ng responsibility, na i-supervise, i-manage, ang isang, sabi nga, ang isang ministeryo, ang dami pong dapat mong i-consider. Na dapat pong marami kang i-give up sa iyong sarili para lang masunod ang kalooban ng ating Panginoon. Kaya nga, sa atin na tayo ay tinawag ng Diyos para maglingkod, magpakatatag po tayo. Sapagkat ang ginagawa nating paghihirap na ito, ang sabi nga, yung mga pagtitiis na ito po ay may kaakibat na pagpapala mula sa ating Panginoon. Yung pagsunod natin sa ating Panginoon. Ano ang sabi sa Proverbs 22 verse 4? If we will only obey and be humble before Him, we will be receiving honor, riches, and long life. So, pagtiisan po natin hanggang sa pangalawang pagdating ng ating Diyos, ng ating Panginoon, para sa ganun ay ma-obtain natin yung mga bagay na para sa atin. Yung deserve natin na matanggap mula sa ating Panginoon. At ang panghuli po mga kapatid, ang sabi rito ay ang rason kung bakit tayo ay tinawag ng Diyos. Reason why you are called by God because He wants you to bless. Nais kang pagpalain ng Diyos, mga kapatid. Una, sinabi natin, nais kang iligtas ng Panginoon, bigyan ka ng salvation. Pangalawa, nais ng Diyos na ikay magpuri sa Kanya. Pangatlo, nais ng Diyos na ikaw ay sabi nga ay sumunod, maglingkod sa Kanya. Dahil ikaw ay sumunod, naglingkod, tinanggap mo ang offer ng Panginoon para sa iyong kaligtasan. Nais naman ng Diyos para ikaw ay pagpalain. He will pour out His abundant blessing. Kahit anuman po ito, materials man ito, financial, physical, emotional, lahat po. Sa atin, mula sa ating sarili, sa ating pamilya, sa ating mga anak, sa mga apo, sa mga relatives po yan, kasama po yan doon sa package deal na ibibigay ng ating Panginoon. As long as na nakikita ng Lord na ang iyong puso ay commensurate doon sa kanyang pagkatawag. Genesis chapter 12 verse 2, ang sabi ron, I will make you into a great nation and will bless you. I will make your name great and you will be a blessing. Ang sabi rito, and I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse, and all people on earth will be, ang sabi roon, will be blessed through you. Sabi nga ng Panginoon, gagawin kong maging matanyag ka sa mundong ito. Pagpapalain kita. I will make your name great. Magiging dakila ang iyong pangalan. At sabi nga, ang nagpala sa iyo ay pagpapalain ko. Subalit ang kumalaban sa iyo ay kakalabanin ko. At ang lahat ng tao sa mundong ito ay sabi nga ay mapapagpala sa pamamagitan mo. So yun, isa yun sa package din na ibinibigay ng Diyos na pagkatawag sa iyo, sabi nga, hindi lamang ikaw ang pagpapalain ng Diyos. Kasama rito ang iyong pamilya, ang iyong mahal sa buhay, ang mga nakakonek sa iyo, kasama yan sa pagpapalain ng ating Panginoon. Subalit ang kumalaban sa iyo ay kakalabanin din ng ating Panginoon. Kaya nga sabi ko kanina, doon sa ating umpisa pa lamang, na ang Diyos ay nagbibigay hindi lamang spiritual, kundi kasama dito ang physical na kaligtasan natin. Ganong kabuti ang ating Panginoon. Numbers 6:24 to 26 ang sabi rito. Sa bilang 6:24 hanggang 26 ang sabi roon. Ang sabi rito, the Lord bless you and keep you. Pagpapalain ka ng Diyos at iingatan ka niya. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. Sabi nga yung grasya ng Panginoon at yung sabi nga ang kapayapaan ay laging ibibigay sa iyo. So hindi ibig sabihin na yung tinawag ka ng Lord para i-bless,
para lamang sa material. Hindi ganun po. Walang specific na sinabi na tatawagin kita para lamang sa material. Sinabi na i-bless ka, kasama po yan. Lahat po yan ng aspeto ng iyong buhay. From head to foot, kasama po yan sa lahat ng iyong naisin. Ibibigay po ng ating Panginoon. Kaya napakahalaga mga kapatid. Sabi nga, magalak tayo sa lahat ng pagkakataon dahil isa tayo sa tinawag ng ating Panginoon. Tinawag tayo. Sabi nga in our conclusion, tinawag tayo ng ating Diyos sa apat na bagay. Ito po yung akin, sinabi ko lang ang apat na bagay, pero marami pa po ang purpose kung bakit tayo tinawag ng ating Panginoon. Una, sabi nga ay ibigay ang regalo ng Diyos. Ano pa ba yung regalo ng Diyos sa atin? Yung tayo ay, sabi nga ay patawarin sa ating mga kasalanan. Tayo po ay bigyan ng kaligtasan, spiritual and physical. Tayo ay patuloy na magpuri sa Panginoon. Yan po ang nais ng Diyos. At tayo po ay patuloy, sabi nga ay serve sa Kanya, maglingkod sa Kanya. Dahil nagawa natin ang mga bagay na ito, ang nais naman ng Diyos para tayo ay pagpalain, to bless us. So, sa araw pong ito, sa gabi pong ito, mga kapatid, ang nais lamang ng Diyos sa ating buhay. Kapag tayo ay tinawag niya, may pagkatawag ang Diyos sa atin, ang nais lamang niya, sumunod tayo. Dahil ang pagpapala ay laging naririyan. Sabi nga nila, mag-o-overtake sa iyo ang pagpapala. Pag mag-o-overtake sa iyo ang pagpapala, hindi mo ma-obtain kasi mag-o-overtake sa iyo . Ibig sabihin ay sabi nga ay ikakats ka ng pagpapala. Huhulihin ka ng pagpapala. Kung saan ka pupunta, nandun yung pagpapala. Hindi siya mag-o-overtake sa iyo, hindi ka lalampasan. Kundi ikaw mismo ang huhulihin ng pagpapala mula sa ating Panginoon. Bakit? Dahil tinanggap mo siya bilang Panginoon mo, tagapagligtas. Dahil lagi kang nagpupuri sa Kanya tuwing umaga. Sa lahat ng pagkakataon, nagpupuri ka at nagbubulay-bulay ng Kanyang salita at ikay laging nananalangin. At the same time, tinanggap mo ang Kanyang hamon na maglingkod sa Kanya. Nagpakumbaba ka para sabi nga ay tanggapin ang mga responsibilidad na nais para sa iyo. At ang pang-apat dito na mga kapatid, ang kapalit nito yung pagpapala mula sa ating Panginoon. Tayo manalangin. Panginoong Hesus, marami pong salamat sa gabi pong ito, Lord. Sa maikling pagkakataon, Lord, kami po ay sama-samang nag-aral ng iyong salita. Lord, nawa, Lord, ang pagkatawag mo sa amin ay tunay nga, O Diyos, ay maranasan namin ang iyong kahabagan, ang iyong kabutihan, ang iyong pagpapala, ang iyong protection sa amin, O Lord. Hindi mo kami pagkukulangin. At patutunayan mo sa amin na ikaw ang Diyos na hindi nagkukulang ngayon, bukas at magpakailanman. Marami pong salamat, O Diyos, sa aking mga kapatid ni ngayon nakikinig o nanonood, O Lord, ng programa. Ito, O Lord, ang tinig ng pag-asa. Lord, anuman ang kanilang petition, anuman ang kanilang request, ang kanilang panalangin. Material man ito, financial, O God, maging sa kagalingan, relasyon sa pamilya, O Diyos, sa trabaho, sa pag-aaral, O God, sa negosyo, anumang aspeto, O Diyos. Ama, ikaw po ang magbigay ng tamang solusyon, ng tamang kasagutan, Ama, sapagkat ikaw naman ang nag-create sa amin at kami ay dumidepende sa iyo. Salamat po sa mga magaganda mong plano sa aming buhay. Thank you, Father. Ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. So muli mga kapatid, magandang gabi sa bawat isa at kayo po ay aking inaanyayahan na muling makinig or manood ng ating programa Ang Tinig ng Pag-asa tuwing Tuesday at saka Thursday sa ganap na ikapito ng gabi. God bless us all.